picture. Okay. Nice. Natago Island. Ang ganda. Oh my gosh. Ganda yung isla. Oo, ganda. Sulit man. Sabi man ng tour guide, dito ang okay magbayad dito ng entrance kasi sulit daw. Doon sa iba, hindi na. And ano lang tayo, doon lang sa entrance. Pwede pala. Hi. Okay. Okay. Agree. Hi, Kanami. Ay! Hello! Welcome to Tinago. Grabe naman yan! Woo! Dahil ang picture ID ni Sheila. Right.